Bakit di na lang tayo magtulungan nang makamtan ng kapayapaan, kaunlaran? Halika na, kumapit ka ngayon. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao, nananalay itay sa atin, lahing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo, may damdamin at mayroong puso. Magmahalan tayo, Pilipino. Bawat tama ng bala ay doble ang sakit. Bawat patak ng luha, dulot ay pait. Galit sa isa't isa'y tuluyang kalimutan. Bigyang daan ang kapayapaang walang hanggan. Halika na, kumapit ka ngayon. Kumapit ka. Oh, Pilipino. Tama na ang sakit, kalimutan mong ika'y galit. Kapayapa'y huwag ipagkait. O ating buksan ang puso't isipan para sa kapayapaan. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao, nananalay itay sa atin, lahing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo, may damdamin at mayroong puso. Magkaisa tayo, Pilipino. Nagkaisa tayo, Pilipino. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWWD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsahit ng ganitong oras sa hindi lang ito,
Kanyon, Kanyon. Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon, Kanyon, si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Marami tayong pag-uusapan sa araw na ito mga kababayan. But the big surprise, according to newly anointed Speaker of the House, no? Parang anointed talaga siya, di ba? Kasi ayokong sabihin na selected or elected dahil ang pumili kay Alan Peter Cayetano ay si Pangulong Duterte. When in reality ang nakasaad sa ating mga batas ang pipili sa pwesto ng Speaker of the House ay ang majority of the members of the House of Representatives, no? Pero kahapon, sang-ayon nga sa pahayag ni Cayetano, it was a surprise to him. Pero sa mga ibang mga taga-media, kahit sa akin ay hindi po ito surprise, no? Sapagkat nababalitaan namin na talagang ang presidente ay mag-i-endorso ng gusto niyang maging Speaker of the House na magiging katuwang niya sa pagpasa ng mga batas dito sa 18th Congress. Kahapon, formal nang inanunsyo ng presidente ang kanyang endorsement for a term sharing speakership between Cayetano and Velasco, no? Ito yung dalawang contender na napakalakas. Pero nung isang araw ay napabalita, in fact kahapon na binabalita ko sa inyo na hindi ko alam, baka ito'y palabas lang ng kampo ni Congressman Romualdez ng Leyte. Kahapon naka-headlines po sa mga pahayagan that several blocks in the House of Representatives were supporting the candidacy of Congressman Romualdez para sa Speaker ng Kamara. Kaya kahapon akala ko ang magiging malakas na contender for the speakership ay si Romualdez. At nung isang araw ay napag-alaman din natin na malakas ang endorsement ng dalawang anak ng Pangulo dito kay Congressman Ungab ng Davao, na sabi ko nga mga kababayan, kapag hindi mag-endorso ang Pangulo ng kanyang sariling manok sa pagka-speaker, maaring si Congressman Ungab ang dark horse, ika nga, no? Na bagong sumibol na pangalan sa matagal nang pinag-uusapan na speakership dito sa House of Representatives, no? But it turned out that it was wrong
when the President endorsed yesterday Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano as the new speaker to be shared by Lord Alan Velasco of Marinduque, no? Mga kababayan. So, term sharing po itong speakership. Awan ko lang kung ano magagawa ni Alan for 15 months. 15 months, that is only about 1 year and 3 months, no? I think Speaker Cayetano should double time dito sa bagong formula na tinatawag na Magellan Formula. Magellan Formula 1521 when Magellan discovered the Philippines in 1521. Kaya itong term sharing nito with Velasco ay tinatawag na Magellan Formula, 15 months for Cayetano and 21 months for Velasco. Si Congressman Romualdez will be the majority leader dito sa House of Representatives. Ito yung gusto na mangyari ng ating Pangulo. The choice of the President is Cayetano. Will still be subjected to selection process, no? Sapagkat magkakaroon pa ng formalidad. Yung mangyayari po sa July 22 will just be a formality. Formalidad na lang po yan. They're just going to do some ceremonial voting para sa speaker, but it's a done deal. It is already a done deal that Congressman Alan Cayetano will be the Speaker of the House. Dito sa isang dyaryo, mga kababayan, ini-endorse ng Pangulo. President Duterte raises the hand of Alan Peter Cayetano during the latter's birthday celebration at the Marco Polo Hotel in Davao in October last year. Ay October last year pa, talaga nakikita na natin na ang gusto ng Pangulo ay si Alan Peter Cayetano, mga kababayan ko. So this it's a done deal. It's already in the bag as far as the speakership in the House of Representatives is concerned. It's in the bag, no? Nandiyan na po yan kay Alan Peter Cayetano, mga kababayan. At the House of Representatives is just waiting for the right time on July 22nd para formal na lagyan ng sapat na kapangyarihan itong si Alan Peter Cayetano bilang panibagong Speaker of the House. So we would like to congratulate Congressman and now Speaker of the House Alan Peter Cayetano for the position of a Speaker. Sabi ni Alan, mga kababayan, ay pinasasalamatan niya itong Panginoon, at hindi niya daw inaasahan ang kanyang appointment, ang kanyang kapalaran na maging pang-apat na pinaka makapangyarihan na leader dito sa ating bansa, because sa order of succession, mga kababayan, si Alan Cayetano ang number 4. Ang pinakauna, ang Presidente ng Pilipinas, the Vice President, the Senate President, number 3, and the number 4 in the order of succession ay itong si Speaker, newly
newly installed. Hindi pa naman siya installed, but bagong kai-endorso lang ng Pangulo na si Alan Peter Cayetano, mga kababayan. At would like to congratulate, palakpakan kay Alan, Speaker Alan Cayetano. Congratulations, Speaker Alan. Kanyon sa DWD. Okay, ituloy po natin, mga kababayan, ang ating programa. So, wala nang bangayan dito sa kamera, ha? Itigil na ninyo ang bangayan ninyo. Ilang linggo, mag-iisang buwan din na bangayan dito sa kamera. Ano kaya nangyari dun sa mga sinasabi na bumaha na pera? Ha? Yung vote buying? Ha? Sa tingin ko, doon sa mga napabalita na yan, hindi po si Alan Cayetano ang namili. Mayroon akong nasa isip kung sino yung, kung totoo man, no? Na mayroong bilihan ng boto noon, hindi po ito si Alan Cayetano. Ha? Anyway, ayaw ko namang tukuyin, pero mayroon akong nasa isip kung sino. Dahilan sa tayo naman ay taga-media, pero hindi maaaring tukuyin sa 8 na mga nauna ng na-report na talagang interesado sa pagka-Speaker of the House, no? Ano kaya nangyari? Magsasaulian ba? Ha? Pero yun nga, paano yung mga milyones na yun, no? Alam po ninyo, hindi sana nagkaroon ng napakadaming bangayan dito sa Kamara kung itong si Lord Alan Velasco ay pumayag na. Kasi nung araw, naririnig po natin na talagang ang gusto ng Pangulo. Ako narinig ko yung sound bites na sa mga ibang nimpila ng radyo na talagang nung araw mayroon nang sinabi ang Pangulo na mauna si Alan at pangalawa si Velasco sa term sharing. Matagal na po yan. Pero kapag nakausap ng mga reporters, yung mga nagsasalita sa kampo ni Lord Alan Velasco, sinasabi, walang ganun. Hindi namin alam na nagsabi ang Pangulo ng ganyan. Ha? Parang ayaw nilang pakinggan ang kagustuhan ng Pangulo dahilan sa sabi nila, PDP laban kami and we have the number in the House. Di ba? Kaya sabi ko nga, dapat na iwasan po itong bangayan na nangyari na kamuntik ng magka-hiwa-hiwalay ang mga kaalyado ng Pangulo dito sa speakership nito. Ha? Alam ninyo, kung hindi nakialam ang Pangulo dito, maaring nagkawatak-watak itong PDP laban, pati na ang mga bloke na nandyan sa House of Representatives allied to the administration. Mabuti na lang, no? Sabi nila, dapat hindi nakikialam ang Pangulo, but let us be realistic about it. The reality is that in every administration, mga kababayan, talagang may direct hand ang Pangulo ng Pilipinas sa pagpili ng speaker. That is reality. You name
any president, no, na directly or indirectly hindi nakialam sa pagpili ng speaker. Mga kababayan ko, practically all presidents of this country ay nakialam po sa pagpili ng speaker. Ha? Yan man ay sabihin natin na that is a violation of the independence of Congress. Pero yan po ang realidad eh. Kasi bawat presidente ay nagdanais na kaalyado niya ang Speaker of the House. And the majority of the House of Representatives, alam po ninyo, dito kasi nagmumula ang mga panukalang batas. Dito po dinidinig una ang panukalang batas na kailangan ng isang chief executive ng isang presidente ng Pilipinas. At alam po natin na dito rin nagsisimula o kaya dito rin mga kababayan pinasisinayaan o kaya inaaprubahan ang annual budget na gastusin ng gobyerno dito po sa Kamara, no? The power of the purse, ika nga, ay nandito po sa Kamara. Kaya hindi po naiwasan na talagang hawakan ng isang presidente ang Kamara, mga kababayan ko. Lalong-lalo na ngayon that the House is now being dominated by the Duterte allies. It is expected that the Duterte allies in the House will go with the endorsement of the President, and walang leadership coup ang mangyayari kay Tano, sapagkat kapag pinalayas nila si Cayetano diyan sa first 15 months ng panunungkulan bilang Speaker of the House, parang na-dishonor nila, para bagang kinontra nila ang kagustuhan ng ating Pangulo, sapagkat yan po ang kagustuhan ng Pangulo. Even if that is contrary to the plans ng ibang mga bloke dito po sa House of Representatives, mga kababayan ko. But presidente ni po yan na nagsasabi that the Speaker will be Congressman Cayetano, very qualified na maging Speaker of the House, sapagkat siya po ay 2 o 3 beses po na nahalal diyan sa Kamara, at maraming beses na nahalal na naging senador ng Pilipinas, magaling na abogado, at naging secretary of the Department of Foreign Affairs. Na kaya nga po siya, mga kababayan, ay nag-resign bilang sekretaryo ng Department of Foreign Affairs because he would like to be Speaker. At mismong sa bibig po ng Pangulo na ang una daw na nag-approach sa kanya na hinihingi ang kanyang bendisyon para maging Speaker ay itong si Peter Alan Cayetano, mga kababayan ko. At sang-ayon po sa Pangulo, ang pangalawa na nag-approach sa kanya na gustong maging Speaker ay itong si Lord Alan Velasco. So, in accordance with the order kung kailan sila nagpaalam sa Pangulo na gusto nilang maging Speaker of the House, ay yun po ang sinunod ng ating Pangulo. Yan. Kaya sa mga susunod na mga administrasyon, kailangan maaga po ang gustong maging Speaker. Kasi ayon sa Pangulo, ang una daw na talagang nagpaalam sa kanya na gustong maging Speaker ay si Alan Peter Cayetano.
Okay, tuloy po ang ating palatuntunan sa himpilang ito. At mayroon tayong report tungkol sa renewal of firearms license caravan. Jen Andugan, ibigay mo ang detalye. Jen? Magandang umaga, Katropang Rolly. Good morning. Magandang umaga, Katropang Rolly. Nakatakdangang idaos sa July 23, taong kasalukuyan, sa loob mismo ng Camp Pantaleon Garcia, dito mismo sa Luzon, Imus, ang isang renewal firearms caravan para sa lahat ng mga firearms owners, dito mismo sa lalawigan ng Cavite. Layunin nito, Katropang Rolly, ng naturang renewal caravan na mabigyan ng pagkakataon ng ilang sumasailalim. Dito nga sa Oplang Katok ng pulisya at ilang kusang loob na nagsusuko ng kanilang armas upang magkaroon ng kaukulang papeles. Naano pa rin dito na nanawagan ng ilang istasyon ng pulisya sa lalawigan ng Cavite, in particular nga sa bayan ng Tasa, na sa Hulyo 17 taong kasalukuyan pa lamang, maaaring makapagpareserva ng islat ang mga gun owners para dito. Nauna dito ang Calabarzon PNP nagsagawa din ng online para sa mga aplikasyon ng mga license to own and possess firearms, so ito tinatawag nating LTAP, na inilatag dito sa mga kaukulang requirements upang makasali sa renewal of firearms. Naniniwala pa rin dito, Katropang Rolly, na ang Cavite PNP sa pamamagitan ng ganitong programa ay na mawawala ang agam-agam ng anumang oras ay masita ang mga gun owners sa patuloy ng mga checkpoint na ating kapulisyan. Ang Oplang Katok ay alinsunod na rin sa programang peace activity ng Philippine National Police at kampanyang Stop Terrorism. Mula pa rin dito sa lalawigan ng Cavite, ako naman, Jen Anduga, para sa bilang DWDD Katropa Radio, iba tayo. Thank you very much, Jen Handugan. Kanyon, si Rolly Canon. Katorse minutos na lamang po bago alas 9 ng umaga dito sa Kanyon. Kasama ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Canon. May latest result ng survey ng SWS ngayon na ipinalabas na pakataas, record high, ang score ng Pangulo. Sa tingin ko, this is the first president na after 3 years ay record high net satisfaction rating, hitting 80% of adult Filipinos satisfied and only 12% dissatisfied with the performance of the president. Nako, ang taas, no? For a net satisfaction score of very good, plus 68. Mga kababayan, the remaining 9% of 1,200 respondents were undecided with regard to the president's performance. Yung latest net satisfaction ng Pangulo ay nasurpass yung previous record of plus 66. Ngayon, plus 68, mga kababayan. Also very good in March 2019 and June 2017. So, saan ka nakakuha ng Pangulo na record high pa rin ang score after more than 3 years? Considering na marami ang comment sa presidente, maraming comment, di ba? Ang daming mga negative comments ang mga kalaban ng Pangulo, yung mga nasa opposition, yung mga human rights groups, yung mga nasa simbahan, di ba? Ang daming comment sa Pangulo, palamura, immoral, kung ano-ano pang mga sinasabi, mamamatay tao. Di ba? Sa mga human rights report, di ba?
ano pa ba yung mga bastos, di ba? Ganun ang mga sinasabi nila na comment against the president, no? Palamura at pinagbibili na niya ang Pilipinas, di ba? Ganun yung mga naririnig-rinig natin, di ba? Pagdating niya sa China, walang binatbat, mga ganun ba? But still, the people supports the president. A very strong satisfaction rating ng tao. No? Still, mga tao ay mahal pa rin ang ating Pangulo despite the accusation. Ito nga sa mga dyaryo ngayon, kailangan daw na imbestigahan itong mga patuloy na patayan. Mayroon na namang result of the investigation itong Amnesty International. No? Basahin ninyo mga newspapers, ang daming mga negative na sinasabi sa Pangulo. No? Marami nagsasabi na ito ang Pangulo, sinabi ngayon, bukas ay babawiin. Yung mga ganun ba na mga ano. Pero, ang katotohanan na sinasabi ko sa inyo that the latest survey of the SWS survey result, plus 68 ang Pangulo, no? Ang satisfaction rating ay 80%, mga kababayan ko. Ha? Sabi ko nga, as far as I can remember, this is the only president, maybe the first president, na after several years ay ganun pa rin katatag ang Pangulo sa pananaw, sa pakiramdam ng mga tao, no? Sa puso at isipan ng mga tao. Kaya we would like to congratulate the President that until now he is still very popular to the people with satisfaction rating of 80% and net mayroon ditong nakalagay na ang kanyang net satisfaction score of very good, plus 68, mga kababayan ko. So, for the President, I would like to congratulate you, Mr. President. Tuloy tayo sa Kanyon ni Rolly Canon. Ang oras natin, mayroon lamang tayong 9 na minuto bago mag-alas 9. Ituloy po natin ang ating palatuntunan, mga kababayan. Mukhang napakabigat ng responsibility ng bagong speaker. Sabi ko nga sa inyo kanina, the newly anointed speaker of the House should work double time dahilan sa kagabi nagpayag ang Pangulo that Congress should do the job in order to change the Constitution. The President urged his allies in the House of Representatives last night to work double time for charter change during the 18th Congress. Napakalaking trabaho ito kay Alan Cayetano. Bakit sinasabi kong napakalaking trabaho ito? Kasi
may mga survey na mukhang hindi receptive ang mga tao, including some or maybe majority of Congress, the members of Congress. Hindi sila receptive dito sa panukala na palitan ang saligang batas. Sabi ng Presidente, we have to change the Constitution, whether federal or whatnot, quote-unquote. Ito yung sinabi ng Presidente in a speech during the swearing in of the new government appointees at Malacanang. Sang-ayon po sa Pangulo, he made the call during a closed-door meeting of about 3 hours with 3 of the aspirants for House Speaker. Sabi daw ng Presidente noon na kailangan na mag-term sharing at madaliin ang pagpapalit sa saligang batas. Do it now, sang-ayon sa Pangulo. Pero if you recall, mayroon na pong ginawa po ang Pangulo nung araw. I think that was last year, when early last year, when the President created the consultative committee headed by former Supreme Court Justice Renato Puno early last year, if you recall. Di ba? Na nag-appoint din ang Pangulo ng nakasama ni Justice Puno noon. I think that was a 25-man consultative committee created by the President to draft a new constitution na to align the drafted new constitution in the concept of a federal form of government. Na yun nga po ang ginawa ng mga delegado doon sa consultative committee headed by Renato Puno, mga kababayan, early last year. Hinimay po nila ang saligang batas. Hinimay nila ang 1987 Constitution at tinanggal ang mga ibang provision na akma sa unitary presidential form of government at inakma po, mga kababayan ko, yun sa konsepto ng isang gobyernong federal. At 5 buwan po na ginastusan ng ating gobyerno ang grupo ni Justice Puno noon, at successfully they were able to do the job at nagkaroon po ng finished product ang Puno Group noong araw na nabuo na isang saligang batas, no, na federal na pinag-aralan ng mga legal luminaries, no, mga composed of former justices of the Supreme Court, justices of the Court of Appeals, Sandigan Bayan at iba pa, no, mga kababayan. So just to recall what happened after the culmination of the group of Puno, no, yung finished product na federal constitution was submitted to the President for review. I understand the President reviewed the finished constitution by the Puno committee at re-review dyan sa Malacanang ng Presidente. Then after more than a month, the President submitted and recommended the finished constitution to Congress, to the House of Representatives, then headed by Speaker Gloria Macapagal Arroyo, late last year.
At iyan naman po, mga kababayan, ay hindi po dinedma po yan. As far as I can remember, dinedma po yan ng grupo ni GMA. And in turn, sila po ay gumawa ng sarili nilang konstitusyon federal. Itong grupo ni GMA, if you recall, mga kababayan ko. At malayong malayo doon sa finished product na federal constitution submitted by the Puno Commission, mga kababayan ko. Gumawa ng sariling federal constitution itong grupo ni Speaker, the then Speaker Gloria Macapagal Arroyo, this regarding the finished product na ginawa po ng Puno Commission. Kaya po naging unpopular itong charter change because of that, mga kababayan ko. If you can recall, inalis po nila ang term limit doon sa mga kongresista. So, yan po ay nire-review lang po natin kung bakit sa ngayon ang mga ibang kongresista, including the result of the SWS survey in regards to the TATSA ay hindi po responsive ang taong bayan. Kanyon, si Rolly Canon. Alas 9 na po ng umaga sa Kanyon ni Rolly Canon. Magbabalik po ang inyong lingkod. Magpapakilala muna kami ng aming himpilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Namahagi ng school bags at school supplies ang mga tropa ng 51st Fuerte 1 Batalyon kasama ang JCI Dayang-Dayang Chapter at ang JCI Cagayan de Oro sa Libandayan Elementary School at sa Linsing Elementary School sa Iligan City kahapon. Ginawa ng mga tropang aktibidad alinsunod sa kanilang Bags to School program na naglalayong makapagbigay ng tulong sa ilang lugar ng lalawigan, partikular sa Barangay Rogongon. Ayon sa 51st IB, ito ay isang daan din para makapagbigay oportunidad sa mga bata na mayroon lamang limitadong access sa dekalidad na edukasyon na kinakailangan nila sa kanilang buhay. Nangako naman ng mga tropa na patuloy nilang gagawin ang mga ganitong uri ng aktibidad para makatulong sa mga bata. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako po ang inyong katropang si Jasmine Oliveros, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo! The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars.
taking away much needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development. The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. Bomba po, so wala kang pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa atin lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagpatayo ng school na to, project namin at saka yung SF company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Upper Galayan, mula lang sa pagpatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na, peaceful na ngayon dito sa amin sa Upper Galayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga ma-peaceful kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon, wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga Abu Sayyaf na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang SF. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve. A plan B. A course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter.
for those we care about, for lasting peace and development, for the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon, si Rolly Canon. Ituloy po natin mga kababayan itong ating palatuntunang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 tayo ng morning. Ang Pangulo pala ay naibigay na ang lisensya sa Miss Latel. Ang third telco na nangangako na makapagbibigay ng malakas at mabilis na internet connection sa sambayan ng Pilipino. The President called on the third telecommunications or telecommunications player, Miss Latel Consortium, to ensure unhampered and fast internet access as he turned over the license to operate to the group of Davao-based businessman Dennis Uy at Malacanang. It consortium kasi ito mga kababayan. Ibig sabihin, sama-sama na mga negosyante. Kasama na dito yung China Telecom dito sa Miss Latel Consortium na ito ni Dennis Uy. Accompanying this band is a commitment, no? Nagbigay din po naglagak din ng bilyones de pesos. I think it's 25 billion if I'm not mistaken, na performance band ang Miss Latel para sa kanilang pangako to improve the country's prevailing internet speed from 4.5 Mbps to 55 Mbps. Kapag hindi po nagawa ng Miss Latel na makapagbigay ng 50 Mbps or megabyte per second, ay hindi na po makukuha itong 25 billion na performance band ng Miss Latel, no? Malaki pong amount 'yon, no? Napakalaking amount po 'yan. Kaya sa tingin ng marami ay talagang magkakaroon tayo ng mabilis na internet connection by next year. I understand the commitment of Ms. Latel to the full completion of the project. They will be fully operated in March 2020, no? Marso 2020 next year. Okay. The entry of Ms. Latel Consortium
assuming that it complies with the commitment, is indeed a milestone in our efforts to provide fast, reliable, secure, and more affordable telecommunication services to the public. No? All right. So, nandoon din mga kababayan sa seremonya sa pagbigay ng lisensya ng presidente dito sa Miss Latel. It was also attended by the newly appointed Information and Communications Technology Secretary Gregorio Honasan and National Telecommunications Commission Commissioner Liel Cordoba, na sila po ay naging witness doon sa pag-turnover or handover ng lisensya ng Miss Latel na official na po na number 3 or the third telco sa Pilipinas. No? But the Department of Information was saying that they are going to accredit another one. No? Hindi naman natatapos lamang dito sa third telco. I understand the government is also planning na mag-accredit pa ng iba pang mga telecommunication company to directly compete with the existing one. No? Okay. Ang mahirap dito, baka in the future ay mag-usap-usap ito. No? Kailangan siguro maganda itong naisip ng DICT na magkaroon po ng performance band. Guarantee by the billions of pesos that if a certain telecommunication company cannot comply with the requirements in the agreement, no, in the concession agreement, they are liable, and at the same time kukumpiskahin po ng gobyerno ang kanilang mga performance band. 17 minutos na po makalipas ang alas 9. Ituloy po natin mga kababayan ang palatuntunang Kanyon kasama si Rolly Canon. Mayroon pong ginawang reshuffle o mayroon pong ginawang reshuffle o kaya balasa ng mga tauhan ng Bureau of Customs, no? Customs personnel reshuffled. Sa gitna po ito ng banta ng Pangulo na tatanggalin niya ang iba pang mga officials of the Bureau of Customs. Ay inunahan na po ni Commissioner Guerrero, BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero, ang reshuffle ng mga district collectors, no? Reshuffle is part of the agency's mid-year performance evaluation according to the BOC Assistant Commissioner Philip Maronilla. Ang apektadong na balasa, no, na reshuffle
ay si Ria Gregorio of the Port of Manila, who will be transferred to the Port of San Fernando, La Union. Gregorio will replace Ruby Claudia Almeida, who will move to the Port of Clark in lieu of Lilibet Sandag, who was transferred to the Ninoy Aquino International Airport as Deputy Collector for Operations. NAIA District Collector for Operations Michael Angelo Vargas was transferred to the Port of Limay in Bataan. Last month, Guerrero designated Port of Limay Acting District Collector Guillermo Francia as Acting District Collector of the Manila International Container Port. So maganda po itong mga ginawang reshuffle ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Bakit? Kasi madalas po, kung hindi man lahat ng oras, hindi po nahihit ang collection target ng BOC, mga kababayan, because of corruption at the Bureau of Customs. Hindi pa rin naaalis eh. Kahit na military man ang nilagay dyan ngayon, balita pa rin na talagang marami pa rin ang nakakalusot yan. At shortfall pa rin ang kanilang collection target. Alam ninyo, ang budget deficit natin ay napakalaki. Ang budget deficit ng ating bansa. At ang malaking collection window ng ating bansa na inaasahan po ng ating gobyerno ay dalawa lamang. Ito po na BOC or the Bureau of Customs at ito po na Bureau of Internal Revenue, mga kababayan ko. So, yan ang aking nalalaman na ang total collection ng dalawang ahensyang ito ay more or less 2 trilyon lang, o baka kung minsan ay hindi pa umaabot sa 2 trilyon, mga kababayan ko. At alam ninyo, ang gastusin ng ating gobyerno taon-taon ay tumataas po, mga kababayan. Hindi naman bumababa ang budget ng ating bansa. At every year, we encounter budget deficit every year, mga kababayan, because of the shortfall in the collection targets ng ating mga collecting window ng ating bansa na ang BOC at ang BIR. Kaya umaabot lang yata ng 2 trilyon. And ang approved budget for this year by Congress ay 3.757 trillion pesos, mga kababayan ko. At every year, sang-ayon sa mga sang-ayon po sa history o kasaysayan ng pagbabudget dito sa ating bansa, every year, lumalaki po ng at the minimum of 15% every year escalation. Nag-escalate po ang budget. Tumataas po ang national budget every year, mga kababayan ko, considering na ang collection ay hindi naman po tumataas ng BIR at saka itong Bureau of Customs, no? Kaya nagkakaroon po tayo ng tinatawag na budget deficit dito sa ating bansa, na napakalaki ang budget deficit. Ngayon, kung nagkakaroon tayo ng budget deficit, we resort, or most of the time, we resorted to foreign and
domestic borrowing, mga kababayan ko. Foreign borrowing, tayo ay umuutang sa World Bank, IMF, Asian Development Bank, and some other creditors, no? Lenders, no? And domestically, itong Bureau of Treasury ay nag-i-issue ng mga treasury bonds na ibinebenta po, mga kababayan, sa publiko with a certain interest, a higher interest for a specific year para maibalik sa kanila ang kanilang return of investment. Domestically, the government is also borrowing money from the people of the Republic of the Philippines para matugunan ang ating budget deficit every year. Kaya lumulobo po ang ating budget. Sa ngayon, mga kababayan, ang ating utang sa kabuuan, domestic and foreign debt natin ay umabot na po, ayon sa latest figure, ay umabot na po ng 7.9 plus trillion pesos ang ating utang domestically and foreign debt ng ating bansa, mga kababayan ko. And it is increasing every year because of the increased budget of the government every year. Nagkakaroon medyo hindi po balanse. Kulang ang income ng gobyerno, sobra ang gastusin ng gobyerno. Kaya mag-isip tayo. Paano kaya ito, no? Ang budget deficit every year ay napakalaki. Maybe because of too much corruption in the government and inefficient na mga collector ng BIR at saka ng Bureau of Customs. Yun po ang nakikita ng marami. At corruption in the government. At saka siguro sa budgeting, dito sa 18th Congress, kailangan natin siguro na maingat tayo sa budgeting sapagkat huwag tayong masyadong magwaldas ng pera sapagkat we are having a budget deficit every year, na we resorted to foreign borrowing every year para matugunan ang pambayad natin sa utang. Practically 1/4 or even 1/3 of the national budget ay ibinabayad po natin sa utang natin for the settlement of our foreign debt. Yan ang totoo, mga kababayan ko, na nakakabahala. Okay, ituloy po natin ang ating kanyon kasama si Rolly Canon. Philippines has made it to the big leagues alongside with United States and China in terms of best places in the world to live and work. Yan. May mga ginawang survey kasi itong Forbes. May article itong Forbes citing the 2019 HSBC's expat annual survey that ranked the Philippines as the 24th best place to live and work. 24th best place to live and work, while the US ranked 23rd. China, on the other hand, ranked 26.
The survey was conducted among 18,000 expats across 163 markets. Three major metrics were used: living, career opportunity, and family life. So, nakaranggo tayo dun sa best places to live and work. Congratulations, Philippines. Kaya naman, hindi naman nakapagtataka na ang ating bansa ngayon ay pinamumugara na ng mga Koreano at mga Chino. O, di ba, mga inchik. Yun lamang na nasa Pogo, na mga nagtatrabaho sa Pogo industry ay 150,000 na. Ha? Doon pa lang yan sa doon sa online gaming, mga 150,000 na. Ay how much more of yung mga dito na nakatira, dito nagtatrabaho na mga Chinese, yung mga nasa construction na Chinese, mga kababayan ko, mga Koreano na dito na halos dito na ang pamilya nila, dito na mga negosyo na, kaya ang daming Korean restaurant, mga Vietnamese. Ha? Ang dami. Because the Philippines is one of the best places to live and work. Mga kababayan ko. So anyway, magbabalik po ang inyong lingkod, si Rolly Canon, hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Dito po sa Kanyon. Kami po ay magpapakilala muli ng aming himpilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hornet 95, wind calm runway 02 right, clear to land. Clear to land, Hornet 95. We measure time in seconds. Distance in nautical miles. Fuel in pounds. And power with thrust. Along with the courage, dedication, and patriotism of our men and women, it is our duty to keep this country strong and sovereign. Guardians of the skies, bearers of hope, champions of peace. Padayon, Philippine Air Force. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, si Rolly Canon. Okay, ituloy po natin ang last part ng palatuntunang Kanyon hanggang alas 10 po tayo ng morning, mga kababayan. Sa July 22nd, the 4th SONA
of the President, where Congress will be convened with the new Speaker of the House in partnership with the Senate President. We'll call for a session, no? I-open ng dalawang leader ng Kongreso ang session ng Kongreso in the morning at sa hapon, mga kababayan, ay magdi-deliver ng SONA ang Presidente ng Pilipinas. Pang-apat po na SONA ito ng Presidente. At inaasahan na sa SONA speech ng ating Pangulo, mga kababayan, ay ang concentration ay ang paglaban sa corruption, sa droga, at itong mga infrastructure, yung mga infra project ng ating gobyerno, mga kababayan ko. Kaya inaasahan siguro mga alas 4 ng hapon ang SONA ng presidente niyan, mga kababayan. So tingnan natin kung ano yung mga surprise announcement ng presidente at that time. At ang magdidirect, mga kababayan, ay ang dating direktor ng third SONA ng presidente, si Joyce Bernal ng ABS-CBN. The film director tasked to take charge of the President's fourth State of the Nation address is hoping the July 22nd event will not be as tumultuous or tumultuous as last year, o kaya tumultuous, yan ang word na ginamit niya, will not be as tumultuous as last year when lawmakers ousted former Speaker Pantaleon Alvarez. If you recall, natagalan po na mag-speech ang Pangulo dahil umupo na si GMA doon sa upuan ni Pantaleon Alvarez. Wala nang uupuan si Alvarez at that time. It was only after maybe 30 minutes yata yun na pag-uusap-usap na pinakiusapan ng Pangulo na umalis muna si GMA, patapusin muna sa SONA si Pantaleon Alvarez para hindi naman masyadong mapahiya, no? So, marami daw na pagbabago, but sangayon kay Joyce Bernal na siya ang magiging director muli, no? Award-winning kasi itong director, si Joyce Bernal, mga kababayan, award winning director po ito, no? Okay, sisiguraduhin niya daw na ang atmosphere ay maganda, siguro pati mga lightings, mga decorations, camera effects, no? Lighting effect doon sa kanyang pagdidirect sa SONA ng presidente ay maayos, mga kababayan ko. Tingnan natin kung paano. So, all systems go for the SONA of the President. Kasi kumilos na po ang presidente kahapon at dinesignate niya na speaker si Alan Peter Cayetano after almost 1 month ng bangayan diyan sa Kamara de Representante, mga kababayan ko. Nakakatawa, parang mga bata na nag-aawayan dyan, kanya-kanyang positioning dyan sa Kamara at
ang katapusan pala ay ang Pangulo din ang didesisyon, mga kababayan, dito sa bagay na ito. Kaya, ayun, may masaya, may malungkot. Maaring ang malungkot dito ay itong si late Representative Romualdez, sapagkat siya po ay designated lang na majority floor leader. At hindi rin masyadong masaya si Lord Alan Velasco, sapagkat ang gusto niya talaga suluhin niya. Ang gusto ng kampo ni Lord Alan Velasco ay masolo niya ang speakership, at kung hindi niya man masolo, siya ang mauna na uupo bilang Speaker of the House. So, ang masaya, si Alan Peter Cayetano, medyo masaya ng konti, si Lord Velasco, at ang malungkot ay itong si late Representative Romualdez, na hindi niya nakuha ang speakership sa 18th Congress, mga kababayan. So, anyway, ganun talagang buhay, no? Marami pa ang mga maaring mangyari sa buhay ni late Representative Romualdez, sapagkat si Representative Romualdez, mga kababayan, ay hindi naman pwedeng matawaran ang kanyang kakayahan na mamuno dito po sa House of Representatives. Ayan. Okay, ituloy natin 20 minutos lamang po bago alas 10 ng umaga dito sa Kanyon ni Rolly Canon. Ang Manila Electric Company Meralco rates have gone down for the third consecutive months in July. This is according to Meralco, driven by the decrease in transmission charge. Good news ito, Meralco, kung talagang totoo ito, no? At bad news kasi kahapon o kaya kaninang umaga, nagtaas po ang presyo ng gasolina. I think it was 40 centavos per liter ang itinaas na presyo ng gasolina, mga kababayan. At isa pong bad news sa mga gumagamit ng gasolina, kung sila po ay may kotse na gumagamit ng gasolina katulad natin, ay bad news po ang nangyaring pagtaas na naman ng presyo ng gasolina kahapon. Alright. So, ituloy po natin ang ating programa. Yung palang mga kapa executives. So, naalala po ninyo yung investment scam na sinasabi po ng ating gobyerno, sinasabi ng Pangulo, at ganun din sinasabi po ng Securities and Exchange Commission na investment scam na kapa ay nasampahan na po ng estafa charges filed versus kapa executive, no? Nag-file na po ang Department of Justice sa pamamagitan po ng National Bureau of Investigation, filed the complaint against Kappa founder Joel Apolinario, Nonita Urbano, Julie Apolinario, Nelia Nino, Maria Pelia Sevilla, Jolene del Castillo, Cristobal Barabad, Georgie Husay, Reyna Apolinario, Modi Dagala, Benigno Tipan Jr., Marnilin Maturan, Ricky Taer, and Margie Danao. Ay may mga kaso na po ito, ha? Kung kilala po ninyo ito, ituro po ninyo sa NBI para maaresto po ang mga ito, ha? Non-bailable po ang kasong syndicated estafa, ha? Kaya naman nagtatago itong Kappa founder na ito, si Apolinario, because kapag siya po ay nahuli, non-bailable. That's the end, ha? The end of the line para dito sa taong ito at iba pa.
sapagkat habang buhay na po sila na mabubulok until such time na sila po ay masentensyahan. They cannot go out on bail because this case of syndicated estafa is non-bailable sang-ayon po sa ating mga batas. Ituloy po natin mga kababayan ang kanyon ni Rolly Canon. Magandang balita ito, 396 sumurrender sa military dun sa Surigao del Norte. A total of 396 members and supporters of the Communist New People's Army from different towns of Surigao del Norte surrendered to the Army's 30th Infantry Battalion. This is a good news. The surrenderers were composed of 37 sangay sa partido lokal or local party members, 46 militia ng bayan, 146 underground mass organization members, and 167 mass supporters. Malaki-laki ito, no? Congratulations, Armed Forces of the Philippines, no? The mass surrender happened on Thursday in two separate occasions. 244 yielded to authorities in Malimono town, while the other 152 surrendered at 30th IB headquarters in Barangay Santa Cruz, Placer. All right. So, nananalo ang ating bansa. This is an indication that the government is winning the war against insurgency. No question about this. On the issue of Joma calling on the issue of the Armed Forces of the Philippines calling Joma as coward or duwag, nababaliw. Yan. Isang hangal. Duwag at nababaliw na umano si Communist Party of the Philippines founder
Joma season. Ito ang naging reaksyon ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Noel de Toyato sa sinabi ni Season na kayang atasan ng Estados Unidos ang mga tuta nito sa Armed Forces at Philippine National Police para arestuhin si Pangulong Duterte at iluklok sa pwesto si Leni Robredo. Sinabi din ni Colonel Ditoyato, mga kababayan, na nababaliw na daw at naduwag itong si Season at naging mapurol na ang memorya. Kaya nito, kaya siya nagsasalita na kung ano-ano. Nagkakagirian na ang mga opisyal ng gobyerno, pati si Joma Season. Alright, ganun talaga, no? Malayo naman na iluklok ng Estados Unidos si Leni Robredo. Hindi ako naniniwala dyan. With the popularity of the President, 80% performance rating, acceptance rating, 80%. Naku, mahirap yun. Maybe that is, to my mind, that is the very reason why the President is still stable. Otherwise, kung mahina ang rating ng Presidente, baka nga naman nagkatotoo na itong sinasabi ni Joma Season na maaring mag-instigate ng military coup ang Estados Unidos sapagkat common knowledge naman yan, di ba? Na lahat daw na nauupo na presidente at nawawalang presidente ay may direct hand ang Estados Unidos. Yan ang mga sinasabi, di ba? May manipulation na ginagawa ang Amerika katulad ng pagkawala ni Marcos. Sinasabi nila na may unseen hands ang CIA, ang Amerika, di ba? Yung pagkawala ni Erap, ganun din. Yung mga panalo ng mga presidente ng Pilipinas, mayroon ding direct hand ang Amerika. Ako, maari sa pagpapalayas ng presidente, maaring may kamay ang Amerika, pero sa pag-install ng presidente, pag-elect ng presidente, hindi ako naniniwala na lahat ng presidente ay may kamay ang Amerika. In the particular case of President Erap and President Duterte, with the overwhelming popularity of the two presidents, no? Ako, sa observation ko, kahit siguro ayaw kay Erap nung araw ang Amerika, hindi mapipigilan sapagkat at that time when during the election kay Estrada, napakagrabe ang popularity ni Estrada na hindi mapigilan. At the same time, sa paghalal kay Presidente Duterte, mga kababayan, even kahit na siguro ayaw ng Amerika, overwhelming ang suporta because of the campaign promises ng Presidente, dahil sa mga slogan ng Presidente, naging dark horse ang Presidente, naging sudden superstar na kandidato sa pagka-presidente, di ba? Nangunguna noon si Grace Po, o di ba? Mga kababayan, si Binay, unang-una, nangunguna, pagkatapos na ungusan na Grace Po, nang nagdesisyon si Pangulong Duterte na tumakbong presidente, naging sudden superstar, at kahit na siguro gustong pigilan ng Amerika ang Presidente Duterte na hindi siya mahalal na presidente, hindi po siya napigilan. I do not believe na may direct hand ng Amerika sa pagpili ng lahat ng presidente. Maybe before, pero sa particular na
mga nabanggit kong presidente ay palagay ko walang direct hand na ma-install ang mga presidenteng ito na nahalal ang mga presidenteng ito, mga kababayan, dahil lang sa kanilang popularity. Maybe doon sa sinasabi nila na may direct hand ng Amerika, ang CIA doon sa pagpatay kay Ninoy Aquino at strategy para mawala si Marcos sa pagka-presidente, sa pagka-diktador. Marami po ang naniniwala doon na may direct hand ang CIA. Hindi ko sinasabi na ako nagsasabi niyan. Sabi ko nga, marami ang naririnig ko na naniniwala doon. Okay, ituloy po natin itong ating palatuntunan. Ang Philippine Coast Guard ay nagsagawa po ng investigation sa nangyaring banggaan o pagbangga ng barko ng China sa barko ng mga mangingisdang Pilipino, yung tinawag na Recto 22 doon sa Katropang. Ang result of the investigation ay very serious marine casualty. The Coast Guard, the Philippine Coast Guard Marina report said the loss of Filipino fishing vessel was a very serious marine casualty. The FB Genver 1 capsized after being rammed by a Chinese vessel near Katropang at midnight of June 9. The Chinese hurriedly left without rescuing the 22 Filipino crew of the fishing boat. Sabi dito sa report, insofar as that incident is concerned, given the fact the Filipinos were placed in dangerous situation where they could have been dead, then that's a serious, what did it say? Marine casualty, that is serious enough, no? Ito din ang sinasabi ni Sal Panelo, that is serious enough. Pero sabi ni Attorney Panelo, no contradiction in the earlier statement of the President that what happened at Katropang
was just a little maritime accident. Sabi ng Presidente, little maritime. Kaunti lang yan, gas-gas lang. Kaunti lang little maritime. Sabi ng Coast Guard, serious marine casualty, marine incident. Sabi ni Salpanelo, wala namang anyang pagkakaiba. No contradiction. Ang sinabi ng Presidente at ang report ng Coast Guard. Alam naman ninyo, mga abogado, ganun talaga. And I think that's the job of Attorney Sal Panelo. I'd like to greet you, Attorney Sal. Good morning to you, Attorney Sal. I can understand you. It's your job para ayusin at balansin ang lahat. Okay? So, kayo na po ang bahala, mga kababayan. At sumayin niyo po, mga kababayan ko, ang pang-Martes na presentasyon ng ating palatuntunang kanyon na sumasa inyo alas 8 hanggang alas 10 ng umaga dito sa himpilang ito. Maraming salamat po sa mga nakinig sa 1134 sa AM band at mga nanood sa Katropa DWDD sa Facebook Live. Thank you very much, Ronald's Technical Department ng aming impilan. Magbabalik po ang inyong lingkod bukas muli sa pagdadala, paghimay ng mga controversial issues. Maraming salamat sa mga Bicolano. Diyos mabalo sa Indogabos, mga tugang. Ang tabayanan, ang top of the hour news, susundan kagad ng tropa. Ito po si Rolly Canon muli nagsasabi, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Ni Brigadier General Benedict Arevalo, commander ng 303rd Infantry Brigade, ang mga tropa ng 94th Infantry Battalion sa mga naging kontribusyon nito sa pagtupad ng 303rd IB sa kampanya nito kontra insureksyon bago pa man mapunta sa kanyang jurisdiksyon ang unit nitong buwan. Formal lang tinanggap ng 303rd IB ang 94th IB sa kanilang jurisdiksyon sa pagbisita ni Arevalo sa headquarters nito sa Gihulngan City, Negros Occidental. Sa pahayag ni Arevalo, sinabi nito na importante ang naging partisipasyon ng 94th IB sa pagtupad nito sa kanilang mandato para magawa din ng ibang batalyon na masustina ang kapayapaan sa lalawigan ng Negros. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako po ang inyong katropang si Jasmine Oliveros, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Tahimik at masayang buhay. Normal at simpleng pamumuhay.